17 anyos na dalagita sa Santa Barbara, Pangasinan, ginahasa umano ng kaniyang ninong. Nakatutok si Russell Simorio, exclusive. Takot at halos hindi na lumalabas ng kanilang bahay ang 17 anyos na dalagita na biktima umano ng panggagahasa sa barangay Nilumbot, Santa Barbara, Pangasinan. Suspect sa panggagahasa ang kanyang 53 anyos na ninong. Kwento ng biktima, isang gabi nang lumabas siya ng kanilang bahay para maghanap ng cellphone signal. Hindi raw niya inakala na nasa labas din ang kanyang ninong. Bigla raw siyang hinila at dinala sa isang paradahan at doon umano ginahasa. Nubra niya po yung damit ko. Lahat po, pati short pan po. Tapos siya rin po, parkingan. Tapos doon niya po ako ginalaw. Ito na raw ang pangalawang beses na ginahasa ang biktima ng kanyang ninong. May baril daw ang suspect. Pagpapatayin daw kung magsusumbong yung kapatid ko. Kami daw, pati pamilya niya. Kayo, hindi siguro nakapagsumbong, sir. Base sa resulta ng medical legal, positibo sa laceration ng biktima. Gusto ko lang pong mangyari, sir. Dapat makamit din namin yung hustisya kahit na wala po kaming pera na panggastos. Kasi buhay naman ang bata yung sinira niya. Hinihintay na lang ng pulisya ang warrant of arrest para ihain sa suspect. I-file na po namin yung case against the suspect. Antayin po natin yung may release ng korte yung warrant of arrest for us to have a reason na i-apprehend po yung tao. Kasama si Wilson C. Russell Simorio. Balitang Amyanan.